iba-iba din ang as of ikaw nga wala pang motor packages or abroad, since paibalik ka ang mga protocol. Local na, wala kang credit, pero kung sa nalagpas kayo Patay! Patay mo natin. Patay! Yeah! Ay!
video. Ilang yung video ko. Kasama siya po. Corporate siya ng resume. So, kasama naman si Sir. Kailan lang mapasok yan pag ano. Basta ako din kayo, lahat kasi may makapal yung S6 na yun. So, lahat, kung ano yung pinapay yung before na. Pag may nito, kasi nakapila yung makapal. Oh, yes. Handle po po nila. Opo, yes, ma'am. Kasi, ha-highlight natin yung pangalan ni Sir. Tapos, makita natin yung company doon, yung IDR, doon mo match din sa second. Ano play kasi dito? Again, we're right now. Right now, kung saan kayo nagpapa-assist na, pwede namin kayo bigyan. Pero kung advice namin kayo, Dapat po na dyan. access dito lang naman. Tapos, Wait, ito pa lang yan. kasi may mag-grade na. Kasi provide all the documents dito. Pag ayaw pumasok dito, sige, akala yan. Yun o, relax lang. Pareho lang. Tapos, in addition, Kabayad, parang basta mo muna yung tapos yung mga source of income inside parang documents din na tapos may meron yung sa company may kailangan yung mag-provide. Pwede ito, ko kung kanya yung gano'n. ano nga, para same functional. Taas mo yung takip na yan, tapos pocket mo. Tapos, same requirement to Sige, yan. Sabihin. business, business siya, tapos whenever na employee siya yung career division. At yun na lang yung information. Kaya, ikan, dapat nakapasok yan. Baka nakaano yung wire. Diba ang mga Kami mag-asawa kami. Yung sa mga ganito, nagwali kayo. Dalawa tayong dahil eh, kasama kami dun. Ano, lang sa officer ako. Bali, ikaw, parang employee ka ba? So, yung sa kanya, mag-provide yung sa company. Ikaw, kuha ka naman yung employment certificate. Yung sa name na. Kaya, hindi ka rin mag-iwan ko kasi employee ka man ngayon. Tapos may IPR, nag-provide ka tax man kasi employee. Yung sa company na. So, wala ka sarili sa tax man. Or hindi mo lang sa password na natin. Pwede na password na naka-cover ka. So, malaki naman kasi business na natin, cover din na naman sa wala ni isa na lang yung cover din. Yes, ma'am. Yan yung malawang katali. Yan yung nagaan. Yan. Dito? Hindi. Yung mismo nag-fit niya rin. Ito? Oo, yan. Kasi di ba yun yun? Dito, madikit siya. Pero doon, malawang. Ayan. Oo, yan. Ay, hindi pa na lang. Dito na lang. Hindi mo na lang. Meron sa mga bahay.
daming ganun.